Yongxiang sa Mahiwagang Kitchen. Kumusta na kayo dyan? At ako'y nandito sa kusina na naman, di ba? Sabi ko na sa Mahiwaga eh. Sinabi pa, no? Nagpaganda ako today. Hindi ako nagano sa buhok ko. Nilagay, ano ko na yun. Anong tawag yan? Nalokay. Anong tawag yan sa ano? Yung bang binaba lang yung buhok. Hindi ako ponytail. Kasi, ang lulutuin ko ngayon ay Filipino food. Para sa akin lang. Hindi ako magluluto para sa mga amo ko. Kasi dalawa lang pakainin ko ngayon. Si Sonoy, yung lalaki lang, at sa yung bunso. Sila lang dalawa. Kami ng tatlo ngayon. Kasi nandun sila sa ibang lugar din naman yung iba. Doon sa kabilang bahay nila. Diba? Hindi ko na lang banggitin kasi ngayon, hindi ako magluluto. Naisip ko lang, para sa akin ang lulutuin ko. Yung sa kanila, ko lang, kung tinapay lang mamaya ibigay ko kasi hindi nila kumakain nito. Ngayon ang lulutuin ko ay adobo. Chicken wings, adobo! It's my favorite dish. Okay? Na may potato at may egg with oyster sauce. So yummy yummy. I will show you. So, mag-invento lang na ako. Tagal na akong hindi nagluto nito kasi nga hindi naman ako nagluluto talaga ng pagkain ko. Minsanan lang, yung mga itlog-itlog. Yun lang ang mga kain ko kung ano lang. Pag wala sila, yung mayroon akong oras na para sa sarili ko naman din. Magluluto din ako pag may time para sa akin. Diba? Ito ang naisip ko ngayon. Diba? Masarap, no? Tapos, photoshoot muna tayo bago mag-start. O diba? Nagano ako ngayon eh. Nag-straight ako ng hair. O diba? Hindi tayo nakapag-ano ribbon kasi, diba, COVID. Nandyan pa si Almighty. Mahiwagang delicates. So, ano muna tayo ngayon? Plancha-plancha lang. O diba? Okay lang, plancha lang pag may time. Paganda sa beauty pag may time. Okay, see you later. Here we go. Loto na tayo. Pinapainit ko na yung mantika. Konting mantika lang. Diba? So, mainit na siya. Ang unahin ko ay onion. Diba yung iba, garlic ang inuna. Pero ako, onion. Onion na inuna ko lagi pag magluto ako. Yan. Tapos saka na yung garlic. Diba? Paanuhin muna natin yung onion at saka garlic. Yung bang konting siya. Ayan na. Isunod natin yung si wings na. Ayan.
Takpan muna natin ng sandali. Yan. Lumabas na yung ano niya, mantika niya. Sarili niyang mantika. Isunod natin si potato. Gala natin ng tubig sa potato. Yan. Lagyan natin sa potato. Tapos, lagay tayo ng vinegar. Sa inyo lang kung ilan ano. Champa-champa, patsyam-patsyam lang to. Ayan. Nabango. Tapos, lagyan natin ng syempre, ang ating mahiwagang patis. Ayan din to, ano ba? Soy sauce. Konting soy sauce. Yung black pepper. Asin at saka black pepper lang nilalagay ko. Then, si oyster. Yan. Mamaya na yung asin pag ano. Pag mag-observe na itong iba dito. Yan. Saka na natin ilagay si asin. Kasi may ano na siya may soy sauce. Yung iba lagyan ng asukal, di ba? Sa akin, oyster sauce. Yan. Tapos, dagdagan ng water konti. Konti lang. Kasi ayaw ko maraming sabaw. Yan. Okay. Yan. Palambutin muna natin si potato. Takpan natin. Lakasan ng apoy. Diba? So, leave muna natin siya. Ayan, husgahan na natin. Husgahan na natin ang ating luto. Husgahan natin kung may hostesya na. Mukhang yummy-yummy ah. Tikman natin. Tikman natin. Unahin natin yung malambot na batots. Oh, wow. Okay na yung potato. Tikman natin kung pwede lagyan ng asin or hindi na. Kita ko sa inyo pag magtikim ako, be. Tikman natin kung ano. Masarap na siya. Lagyan natin ng kunting asin para mag-balance yung ano niya. Diba? Kunting patak-patak sa Ajinomoto. Uy, walang ano dito, no? Bitchin. Meron kaya dito? Bintaban, ano? Paninda. Ayan na. Lagyan ko siya konting asin. Then, ilagay natin si egg. Wow. Tatlo lang. Pang tatlong araw. Isa-isa ka. Wow. Okay. Oh,
kayo na ang mag-ano dyan, kung anong sa tingin nyo, masarap ba? Masarap, syempre. Akong nagluto eh. Job. Man natin again. Yummy. Ayan na. Ang sarap ng chicken adobo ko. Natapos na rin si chicken wings adobo with potato and egg. Kakain na tets. Kakain na tayets. Ngayon, paanoin muna natin si egg. Parang mag-ano din siya. May absorb din yung ano niya, body bomb. Tapos kakain na tayo. O diba? Okay? Mag-thank you muna ako sa inyo. Habang hindi pa ako kumain, mag-thank you muna ako sa inyo. Thank you so much. And I hope you don't forget to subscribe.